po mga kabakal, ang higa ng aking mahal na nanay at gusto niya po itong ipapalitan sa atin. Siya po ay nagre-request mga kabakal. Ay talagang sira-sira na po ito. Yan po, may tali na ng alambre. Talitin na po talaga mga kabakal. Yan. Atin na po simulan mga kabakal ito para sa ating mahal na nanay.